Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking naging karanasan noong minsan niyaya ako ng aking katrabaho sa fiesta sa kanilang baryo. Nagtrabaho kami noon sa isang malaking building bilang security guard. Meron akong 4 na kaibigan na sina Chad, Ryan, Gwen, and Leo. Matagal na kaming magkakilala, maliban lamang kay Leo. Itong si Leo kasi ay bago lang naming naging kaibigan. Noong minsan pinagtanggol niya kami sa aming naging kaaway sa labas. Kung kaya't doon nagsimula ang aming pagkakaibigan. Mabait naman siya, pero minsan ay meron kaming napapansin na parang may kakaiba sa kanya. Dahil sa tuwing kasama kaming kumain sa karinderya, ay napapansin namin ay hindi ito bumibili o kumain man lamang sa mga pagkain doon. Palagi lang itong may baon at sa tuwing bigyan namin siya ng ulam, ay hindi niya ito gagalawin. Nakapagtataka man, pero hinayaan lang namin ito dahil may mga tao naman talaga na ayaw kumain sa karinderya. Ang tanging gusto lang nila ay mga lutong bahay. Kung kaya't naiintindihan lang namin si Leo. Hanggang isang araw nga ay niyaya niya kami sa fiesta ng kanilang baryo. Mga tol, wala ba kayong lakad sa susunod na linggo? Dahil imbitahan ko sana kayo. Fiesta sa aming baryo. Sige, game ako dyan. Sagot pa ni Ryan. Ako hindi pa sigurado eh. Kasi baka may lakad kami ng misis ko. Wika pa ni Chad. Ako naman, game ako dyan. Saan ba yung baryo niyo? Tanong pa ni Gwen kay Leo. Sa Barrio Balyete, mga 3 oras lang yung biyahe. Galing dito. Ganun ba? Parang pamilyar sa akin yung baryo niyo. Hindi ko lang matatandaan masyado. Sagot pa nun ni Gwen. O sige ha, asahan ko kayong lahat na pumunta kayo. Tugon pa ni Leo. Noong mga panahon na yun, ay tila ba nakaramdam ako ng pananabik. Pamilyar din sa akin ang kanilang baryo, pero hindi ko lang matatandaan kung saan ko ito naririnig. Hanggang dumating na nga yung mismong araw na magtungo na kami sa kanilang baryo. Sumakay kami ng bus patungo roon. Hanggang makalipas ang ilang oras ay nakarating kami sa kanilang lugar. At binabaybay pa namin ang maliit na daan patungo sa kanilang bahay. Mga halos 1 oras pa kaming naglalakad bago kami nakarating. At iyon ang nga Miss Selena, nakarating kami sa isang liblib na baryo. Kunti lang ang mga kabahayan doon at sobrang tahimik. O akala ko ba fiesta? Bakit wala namang katao-tao dito? Maaga pa kasi, mamayang gabi pa yung dating nila. Tara na, pumasok na tayo sa loob. Wika pa noon ni Leo. At noong nasa loob na kami ng kanilang bahay, ay agad kaming ipinakilala ni Leo sa kaniyang mga magulang. Sobrang laki ng kanilang mga ngiti noong nakita kaming magbarkada. Habang nakangiti sila sa amin, ay para bang napalunok sila ng laway. O mga iho, buti na lang nakarating kayo dito sa amin. Ikinagagal ako kayong makilala. Sigurado akong gutom na kayo. Halika kayo, sumunod kayo sa akin sa kusina. Wika pa ng ama ni Leo. Nakita pa naming nagtinginan silang tatlo. Para ba silang nag-uusap? Gamit lang ang kanilang mga mata. At noong pagdating namin sa kusina, ay bumungad sa amin ang napakaraming pagkain. Pagpasensyahan niyo na yung handa namin ha. Ito lang kasi yung nakaya sa budget. Naku, ayos lang po ito Manong. Sobrang dami nga nito eh. O siya, sige. Magpabusog kayo ha. Iwanan ko muna kayo. May gagawin na ako sa labas. Wika pa ng ama ni Leo na agad namang umalis. Kumain kami noon ng kumain hanggang sa nabusog kami. At maya-maya pa ay naglabas si Leo ng 2 bote ng alak. O mga tol,
Tapos na ba kayong kumain? Tara na, mag-inuman na tayo sa labas. Wika pa noon ni Leo at sabay ngisi sa amin. Agad naman kami sumunod sa kanya at hindi nagtagal ay nagsimula na kaming nag-inuman. Hanggang makalipas ang 2 oras ay hindi namin namalayan na 8:00 na pala ng gabi. Paring Leo, uuwi na siguro kami. Dahil may pasok pa tayo bukas. Naku, uuwi pa kayo ngayon? Sa 10 oras ng gabi? Hindi na pwede. Masyado nang delikado. Dito muna kayo matulog ngayong gabi. Baka ano pang mangyari sa inyo sa daan. Umalis na lang kayo bukas ng madaling araw. Siguradong ligtas pa kayo. Wika pa ni Leo. Oo, tama ka anak. Mas mabuti nga dumito muna sila. Dahil magiging ligtas pa sila sa atin. Wika pa noon ng ama ni Leo. Dahil inaantok na rin kami noong mga oras na yun. Nung kaya't pumayag na lang kaming mangbarkada na doon na lang matulog. Maya-maya ay dinala na kami sa aming magiging silid. Magkatabi lang kaming 5 noon sa iisang banig. Dahil sa sobrang antok ay hindi namin namalayan na nakatulog na pala kami. Subalit nagising ako dahil na rin sa tawag ng kalikasan. Dahan-dahan akong tumayo para hindi magising ang aking mga kasamahan. Tamang-tama naman ang pagising ko dahil nung mga oras na yun na meron akong narinig na nag-uusap sa labas ng aming kwarto. Anak, marami kang dala ngayon ah. Tiyak na mabubusog tayong lahat. Kunin mo na sila sa pagbalik ko. Sabihan ko lang ang ating ibang kasamahan. Wika pa nun sa isang lalaki. Sa hindi ako nagkakamali, tinig iyon ni Leo at ang kanyang ama. Matapos ko iyong marinig, Miss Selena, ay biglang nawala ang aking antok. Lalo na nung nakita ko ang nag-aapoy na kawa sa labas. Kung kaya't dahan-dahan akong gumapang at ginising ang aking mga kaibigan. Chad, Ryan, Gwen, gumising kayo. Mahinang wika ko nun sa kanila. Richard, ano ba? Naantok pa ako. Ano bang meron? Bakit takot na takot ka? Sagot pa nun sa aking mga barkada. Makinig kayong lahat sa akin. Kailangan na tayong umalis dito. Dahil aswang si Leo at niloloko niya tayong lahat. Kailangan na tayong tumakas. Paliwanag ko pa sa aking mga kaibigan. Sigurado ka ba, Richard? Wala na tayong oras. Mamaya ko na sabihin sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Totoo ang sinabi ko. Noong mga oras na yun, ay dahan-dahan kaming tumalon sa may bintana. Bago pa kami tuluyang umalis, ay sinilip pa namin ang mga aswang. Nakita namin ito na abalang-abala sa kanilang paghahanda. Matapos yun, ay tumakbo na kami papalayo sa lugar nila. Hindi namin lubos akalain yun na magawa iyon sa amin ni Leo. Tinuring pa naman namin siya na totoong kaibigan. Subalit nung simula pa lamang, ay meron na pala itong binabalak sa amin. Doon namin napagtanto na ang baryo nila ay dati pang usap-usapan na baryo daw ng mga aswang. Kaya pala pamilyar ito sa amin. Ngayon naniniwala na kami sa usap-usapan ng mga matatanda. Nakauwi naman kami ng ligtas sa aming mga tahanan. Subalit nag-iwan ito ng takot at pangangamba sa amin. Simula noon ay hindi na nagpakita ulit si Leo at hindi na rin namin alam kung saan ito nagtungo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Richard.